So, what's up ngayon dyan guys? Welcome kayo ulit dito sa aking channel. Medyo hindi ako nakapag-upload ng mga vlog ko, no? Kasi yung nangyari, yung mata ko ay namaga. So, yun. Medyo may mga, hindi pa nga siya fully recovered. Hindi pa siya nag-heal na maayos talaga. Pero medyo okay na. Pwede na ulit akong mag-vlog. Ngayong araw, meron tayong dalawang gagawin, no? So, yung una, kung naaalala nyo pa, pumunta tayo sa Binalbagan para sa BIR. Para meron tayong lalakarin ng mga papers. Ito yung ayaw na ayaw ko mag-process ng mga papers, guys. So, yun yung unang gagawin natin. Kukunin ko muna yung na-process ko ng documents doon. Kukunin ko na lang. And pangalawa, after nun, na mag-i-edit ako ng isang entry para sa challenge ni Miko Tiotangco, isa ring YouTuber. Explain ko na lang mamaya pagbalik ko. So, tara guys! Dito na ako ngayon sa Binalbagan at papunta na ako sa BIR. Sana hindi sila busy ngayon yung office nila. Sana lang para makaalis tayo agad. And tignan natin, no? A few minutes later. At last guys, nakuha ko na yung kailangan kong kunin. Ito na siya, nakuha ko na siya sa BIR. Ito pa yung last time na papers o mga documents na pinanasis natin. Ngayon lang natin nakuha, April 2 na. At least success, no? Medyo pinalad tayo kasi wala masyadong nakapila. Kasi siguro yung mga graduation nga pala ngayon. So siguro yung mga parents is busy sa mga anak nila. And yun siguro yung rason kaya wala masyadong pila. Kaya agad tayo agad yung na-entertain. So buti. So habang naglilibot-libot ako dito sa plaza nila guys, kasi wala naman tayong gagawin, tapos na natin kunin yung kailangan natin. So nadaanan ko tong parang basurahan nila na parang it's a fun way to throw their garbage. Tignan nyo guys. So yan, throwing garbage to the next level. Nag-iisa guys, nakakala to sa buong plaza nila. Nakakatawa nga, ginawa nilang laro yung pagtatapon ng basura. So bright idea rin siya guys. One eternity later. And yun nga guys, natapos na natin gawin yung unang task ngayong araw. Nakuha na natin yung paper sa BIR. Ngayon naman, nandito na ako sa bahay. Nakabihis na ako. And gawin natin yung yung challenge ni Miko Tiotangco. So si Miko Tiotangco pala is YouTuber po siya, tapos magaling siya parang professional photographer na siya. Magaling siyang magkuha ng mga video, mga ganon. So check out his channel. Magaling yung makuha niya mga video ng mga festival, mga ganon. So kung ako yung tatanungin, sobrang pro niya na talaga. And meron siyang challenge ngayon. Yung challenge ngayon is para to sa mga creator, no, or mahilig sa mga gumawa ng mga video. Yung challenge is to create 20 to 40 minute sa B-roll, mga montage ng mga ginagawa nyo or within the city, mga ganon. So, yun yung gagawin natin. So, tamang-tama, kahapon kasi pumunta kami guys sa beach. Kaso hindi ko yun na-vlog. Kasi yung mata ko namamaga. So, ngayon medyo maayos na siya. Hindi na siya masyadong malaki. Unlike kahapon. Kaya nakapag-vlog ako ngayon. And anyway guys, yung challenge pala na to is limited lang sa mga cellphone user. So dapat yung pagkuha mo ng mga montage ng mga B-roll is gamit lang yung mobile phone mo. So dapat bawal gumamit ng mga DSLR, mga camera na high-end. Cellphone mo lang talaga yung gagamitin mo. So let's do this guys. Tara!
guys, tapos ko nang i-edit. So, yung gagawin nyo lang is panoorin nyo na lang. Mga 40 seconds na biro lang siya sa mga nangyari kahapon sa beach. So, after you watch, sana mag-enjoy kayo. Click like and subscribe. And kita-kits ulit tayo sa next vlog. Peace out.